Ang vlog ko ngayon is magbalot tayo ng pambalikbayan box. So, maliit lang na box ang gagamitin ko ngayon kasi hindi naman ganun kadami. Kailangan ko lang isend din kasi nasa malaking box siya. Pero hinati ko siya kasi sa dalawang kasi sa Manila at saka sa Mindanao. So, mahirap pagdating sa Maynila, isisend na naman. So, paghatiin ko na lang siya. Kasi mas mahirap pag doon na naman isisend, diba? So, ayan, dalawang maliliit na box ang ibabalot ko. Titingnan ko kung magkasya siya sa half, sa maliit na box at saka yung isa kung kasya doon sa, konti lang naman kasi yung sa pang Maynila. Medyo madami yung sa Pamindanao doon sa papa ko. So, ayan. Kunin ko na yung mga lalagay ko. So, ito. Actually guys, itong mga nandito sa loob, na-shopping ko to ng free, worth 7,000. Yung na-shopping ko dito is worth 7,000 na free through my SHUKRAN card. Kasi may ako sa SHUKRAN card na worth 50 KD. So ayun. Hindi, more than 50 KD actually yun ang shopping ko doon sa sa Center Point. Center Point ba yun? Oh yeah, Center Point dyan sa may Pangil. So nagamit ko yung SHUKRAN card ko. Yan! Mamaya papakita ko. Tapos yung the rest is yung mga damit na asawa ko, damit ko na hindi ko na masyadong ginagamit. So isisend. So ayan na guys, feeling ko hindi kasya to sa maliit na box. Sobrang dami eh. So, lahat ng to is Mindanao. Ito lahat. Ito yung mga lupa kong mga damit. Ipamimigay ko doon sa asawa ng kambal ko. Kasi hindi ko naman siya nagagamit. So, pamigay ko na sa kanya yan lahat. Kasi akong kapatid ko kasi, ako lang ata yung payat sa amin. Sa sister-in-law ko na lang ipamigay. So, ayan. So, itatry natin. Maliit lang. Doesn't matter. So, kailangan natin is box. Siyempre, at ang ating malupitang packing tape. Yan. Yan. So, ayan guys. Tapos na yung isang kilid. Ngayon, ang gagawin ko naman is lalak natin. So, itong ilalagay ko dito is yung mga luha kong mga damit. So, ito hindi to siya nagamit. In-order ko to sa Shein. Yung application guys, nagka-cash on delivery sila sa Kuwait. So, in-order ko siya sa ewan ko, kung iba-iba kasi sila eh. May Dubai, may iba-ibang lugar sila, tapos i-order mo, tapos through Aramex, i-deliver, tapos mag-provide ka sa Aramex ng cash. So, ito yun siya, partner. Hindi ko to siya nagamit. Kahit isang beses. Yan. So, ibibigay ko na siya sa aking sister-in-law. So, yan. Since manipis lang naman siya, guys.
Babaluti, gaganyatin natin siya. Para madaming ano. So ito, for my papa, yan, binili ko siya sa American Eagle. Ayan, may ano pa siya. Mga bago to. Gusto kasi ng papa ko yung mga camouflage. So ito for my papa. So lalagyan ko na lang siya ng papel na this is for papa, this is for like that. So wait lang. Ito na lahat ng kay Papa. Ayan. So, ayan na lang love letter ko. Papa, sensya na, ito lang naabot ko sa'yo. Ingat lagi at iwasan na ang sigarilyo kasi may ano siya, na-stroke kasi siya. So, ayan. Love you, Papa. So, every month naman ang nagpapadala sa kanya ng pera. So, ayun. Kaya, always naman siya na. Ayan, so, ayan, ilalagay na natin dito sa box. Ayan. So, yan guys, may space pa. Sana kasya lahat. So, ayan. Una, first, shirt ng kapatid ko. Hindi na ako masyado nagbigay na sa kapatid ko kasi importante sa akin sa mga bata. Yan. So, mayroon ako dito laruan. Ito yung mga free na nabili ko sa Center Point na worth 7,000. Something like that. 50 plus KD. So, ayan. Tag-isa sila kasi dalawa yung pamangkin ko. Ay, ang cute. Isang 3 years old at siya sa 1 year old. So, yan. Paano kaya ito? Diba? Wala nang space. So, ayan. Kasi may pamangkin akong may pamangkin akong nag-aaral na. So, ilalagay ko to. I think guys, nakakaano to ng space. I will think about it. Kung later, kung tatanggalin ko to sa isang box. Kasi ano siya ng space. So, since nag-aaral na yung pamangkin ko sa kinder, ayan, may ano ako sa kanya. Ayan. Wait lang. Isi-separate ko muna yung sa box. So, ayan, may bag siya. So, siguro, dito sa box para makapag-space tayo guys. Ilalagay natin yung ibang ito yung mga nabili ko guys ha sa Center Point na free. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, mga free yan. Tapos ito free, may turn na siya. Yan, ito mga free. Lalagay na natin. Yan, free din to. Tumbler. Itong mga books. Yan, ito, mayroon pa siyang lunchbox. Ito, mga free lang ito. Ayan, may mga coloring book. Ayan, tapos may 4 siya na libro. Fun to learn. So, ayan, may ABC, may animals, colors and shapes, and fruits. So, ayan. So, nakakatulong yan. Kasi 3 years old ka naman para practice. Kaso lang wala akong crayons. Doon na lang kasi madali na lang naman bumili ng crayons. So, ito lang naman yung mga nabili ko. So, ayan, ilalagay na natin. And I hope, oh gosh, sila. So, ito, free din to lahat.
Ayan. Dalawa to kasi gusto ko terno-terno. Ayan. So, dalawa siya. Pangkasya na sa 3 years old saka 4 years old. Malalakihan pa nila hanggang 5 kasi sobrang liliit ng pamangkin ko, guys. Yan. Ito pa. Libre lahat to, guys, sa worth more than 7,000. So, ito, terno. Actually, guys, hindi to sale. Magkano to? This is 2.9 KD pair na siya. So, ito, 2.9. Free na siya. Dalawa. So, ayan. Terno-terno din binili ko. So, ito pa. Ito naman is 3.9. Ayan. Terno na din siya. So, ayan. Yan. Ay, ako yung na-excited, guys. Ito, ha. Ito yung mga free, guys, ha. Free. Free. Thank you, SHUKRAN CARD. So, ayan. Malaking tulong talaga yun, guys, yung SHUKRAN CARD. Yung mga points kaysa, yung Alshaya, sobrang dami na namin binili, na swipe. Wala man kami nakuha dyan sa Alshaya na yan. Buti pa yung SHUKRAN CARD. So, ayan. Ito. Magkano to? Ewan ko kung magkano to. Baka dun sa isa. So, ayan. Ito pa. This is 5 KD. Nakasale siya. 3 KD na lang. So, ayan. Ganda to. Ito, magkano to? This is 3.5. Dati siyang 6.7. So, pinagkasya ko na lang lahat sa pamangkin ko yung free shopping. So, ayan. Dito din, sa sister-in-law ko, although hindi naman siya guys. Hindi naman talaga siya originals, pang fashion lang, pero maganda naman kasi yung mga gold plated dito sa ibang bansa kasi hindi siya ganoon nag-fade kaagad, 'di ba? Para sa aking sister-in-law. Pang fashion lang naman. Of course, hindi mawawala ang box kung walang chocolate. Ang chocolate, hindi yan mawawala. So, ayan. Lagyan na lang natin itong Ryan. So, Ryan. So, hindi pa siya tapos. Mayroon pa ako para sa sister-in-law ko din ito, mga lotion. Ayan. So, ito ay isang solar, kasi guys sa bukid, wala siyang kuryente. So, nakaano lang kami sa solar. So, ngayon ata is napapasukan na sila ng kuryente. Pero bumili pa din ako para sa kambal ko ng power bank, solar na power bank. This is 28 KD and a half. Nabili ko siya sa Alcott Mall. So, ayan. Para sa kanila. Sasakyan kita. Parang clothes. Oh, diba?
Tawag daw dun. So, ayan guys. Natapos na yung isang box. 1 box down. So, ayan na guys. Pipick upin na ang aking box. So, 23 kg siya. Kasi Mindanao kasi guys, per kilo is 800? 850 fils per kilo pag Mindanao. Pero pag Maynila lang is 500 fils. Same lang din naman sa iba pa lang. So, ito ay 23 kilos. This is Mindanao? Yeah. So, ayan.